Natimbog naman po ang isang lalaki na kabilang sa most wanted person sa Dagupan City matapos mahuli ang isang intensified manhunt operation sa Barangay Poblacion Oeste. Kahapon po yan, baso a 11 ng taong kasalukuyan. Ayon sa ulat ng DCPO, ikinasang operasyon ng Police Station 3, katuwang ang iba pang police unit sa bisa ng dalawang warrant of arrest na inilabas noong Marso 6 ng taong kasalukuyan. Kalaunan nadakip ang suspect na kinilalang residente ng Barangay Pogo Chico at naharap ang suspect sa 2 bilang ng kaso ng rape at sexual assault sa ilalim ng Article 266 ng Revised Penal Code. Sa isang kaso, itinakda ang piyansang 72,000 pesos habang sa pangalawa naman ay walang inirekomendang piyansa. Kasalukuyang nakakulong sa kustodiya ng Dagupan City Police Office ang suspect bago iharap sa korte alinsunod sa batas. IFM News. IFM News. IFM News.